So what's up guys? Ayun, welcome to another Shopee review. Ngayon, i-unbox natin ang nabili naming Y68 smartwatch. And so, tara, samahan nyo kami, unbox na natin. Nangabay na sa loob ng watch. And ito yung box. Manual. As usual, siyempre kasama siya. And merong Chinese, meron din English. Siyempre, para maintindihan natin. Wala lang Tagalog. So, anong kasama niya? Siyempre, strap. Yan. Rubber strap. Yan. Tapos, yung mismong watch. Yan. So, yan guys. Siyempre, nagtataka kayo guys. Kasi yung charger niya guys. Wala siya guys. Para siyang USB type. Yan. So, wait lang. Saan ba may power bank? Cut. Tada! Yan guys, power bank. Kailangan natin. For example lang yan. So, connect natin siya. Balik. Tama. Ayan guys, charging na siya. Bastig. So, moving on. Review na natin yung features niya. Siyempre, tanggalin mo natin yung plastic. Ayan. Plastic. Then yung cover sa likod. Ito para siyang Apple Watch. Let's see kung ano yung feature niya. Let's go. Siyempre yung feature niya, itong likod na to is yung para matrace yung heart rate ng user. For example ako guys, pag sinuot nyo ito, matatrace nyo yung heart rate natin. Tignan natin yung mismong screen niya guys. So, ang sukat ng screen niya is 1.3 inches guys. Yan. So, yun guys, pakita ko lang sa inyo yung nasa screen niya guys. Yan. Yun yung mga activity niya guys. Yung blue is yung for distance guys. And yung red is for the calories. Tapos yung parang yellowish or green, yun yung para sa steps guys. Yun. So, ayun. Actually guys, compatible siya sa iOS din. Yan. So, ayun, na-connect ko na siya sa Apple ko. Yan. So, ito yung app niya, guys. Yan. Dito matitrace yung, yun nga, yung sinabi ko, distance, calories, tapos yung sa aims niya, yung mga steps, ganun. So, ayan, sa run, pwede mong iset yung total walking distance, yung total walking run, yan, tsaka yung riding, yan, guys. So, pwede natin start. Mamaya papakita ko sa inyo, tatakbo ko, guys, dito. So, napaka-skip namin. So, antayin nyo guys. So, moving on. Ayan. Dito nyo makikita yung mga steps nyo for week. Tapos yung miles nyo for week. Tapos yung best na nagawa nyong steps for a week. Yun guys. Paano nyo ba ito operate? Yan guys. So, ayan. Pinutin nyo to. May makikita kayo maliit na bilog. Ayan. Long press nyo yan. Oy. Step, yan. Dito muna tayo sa steps. Yun. Yan, o. Yan. Dito nyo matitrace yung step nyo, guys. Uy. Yan, yung step nyo, guys. Long press ulit. Tapos, syempre, yung na-burn yung calories. Tapos, yung distance yung nilakad. Kung ilang kilometers yan, guys. Yun. Medyo mabilis siyang mawala, guys. So, kailangan yung pindot ng pindot. Yan. So, next sa step natin is yung BPM, guys. Yan. BPM stands for beats per minute, guys. Okay? Yan, guys. Tandaan yan pag nag-Apple Watch kayo. Ito, yan. Mamaya review natin yan. Comparison nila dalawa. Tsaka yung differences nila. Next. Ayan, long press natin, guys. Yan. Makikita nyo BPM. Actually, guys, tatanungin nyo ako, accurate ba siya? Hindi masyado guys. Pero makikita nyo na guys. Tignan nyo ha. Pag pinindot ko siya, diba? Wait lang ha. Ayun, mahirap dito eh. Long press. Makikita nyo, mag-green. Parang sa Apple Watch din guys. Kasi chine-check nyo yung beats per minute mo guys. Ayan. Mamaya dito sa Apple din makikita nyo guys. Compare kami, papakita ko sa inyo
malayo yung difference nila, mga 10 to 20% na ito. Yan. So, next is yung sports. Ano nga ba yung mga nasa sports? Yung mga activities niya, run. Dito madidetect natin kung gaano kalayo, yung calories, tsaka yung mga distance nung tinakbo mo. Ayun talaga, yung problema dito eh. So yung guys, yung next sa run is yung sit-ups guys. Ayun, ang bilis kasi talaga niya mag-home guys, mag-lock. Yun yung ano sa kanya, negative part sa kanya guys. Ayan. Tsaka skip guys. Skip is yung parang jumping rope. So next natin, message. Ayan, message guys. Ayun. Ang tanong dito, magno-notifs ba yan kung may nag-message sa inyo? Pag nakakonect sa smartphone nyo or sa iPhone, yes guys. Ayan, makikita nyo. May nag-message. Ayan. So, kailangan i-connect nyo muna siya sa Bluetooth. Ayan. And hello Shopee reviews, and lumabas, diba? Ayan, tinry natin, o diba? Hello Shopee reviews. Yun, baka naman Shopee. Ayan, LH719. Siyempre, kailangan nyo rin siyang i-connect sa Fit Pro na app niya. Ayan, Fit Pro guys. So, ayan, let's do the comparison and the difference between Apple Watch and Fit Pro. Let's do the comparison between these two smartwatches. So let's go guys. So on my right, yung nabili namin na Fit Pro, and on my left, Apple Watch Series 5 guys. Box ng app ng Series 5. Smartwatch na Fit Pro. Ayan, yung box niya. So yun. So comparison ng size nila. Yan guys. Syempre, Apple Watch mas malaki compare sa Fit Pro. Yung sa screen niya guys, for the Fit Pro, yung size niya is 1.3 and for the Apple Watch is 1.57 guys. Yan. So makikita niyo naman difference. So ito pa guys, habol pa natin yung maliit na Apple Watch ng Series 5, 40mm. Halos magka-size din, pero itong sa Apple Watch is 1.57. Yon guys, 1.57 to. Yan. So, tabi mo natin yan. So, dito muna tayo mag-focus. Ayan guys. Siyempre. Ayan. Pakita natin yung screen. Ayan guys. So, strap. Ito na tayo strap. Siyempre, malayong strap ng Apple Watch. Ayan. Mabigat compare sa Fit Pro. Ayan, nakabaluktot pa guys. Oh. Ayan. Pero okay na siya for the price niya. So mamaya makikita nyo yung price niya. I-flash ko dito mamaya sa screen guys. Mamaya. So ayan. So yun guys, yun sabi ko na sa inyo yung sizes niya, ng screen niya. So color niya is black din. Yung sa akin kasi guys, space gray. So ito, parang space gray na space gray. So, yun. Punta tayo sa mga apps niya, guys. Umpisahan natin dun sa mga activity, guys. Tulad nito. Ito yung makikita nyo, guys, sa screen niya. Yan. Pero sa Apple Watch, guys, itong red is for the movement. Tapos yung green is for the exercise. Tapos yung mga ginagawa natin exercise, ganun. Tapos yung sa blue is yung tayo. Kung gaano kakatagal nakatayo guys. Tapos dito rin naman, ayun, nasabi ko na sa inyo ayun kanina. So punta naman tayo sa BPM ng Apple Watch. Ayan. So punta rin tayo sa BPM ng Fit Pro. Try natin, long press natin. So check natin kung accurate nga talaga siya. And guys, so makikita nyo lumabas sa Apple Watch 95, 96 yan. So dito hintay lang natin 80. See the difference guys, ang layo, diba? So yun guys, syempre sa Apple Watch madami siyang activity guys, and makikita nyo indoor run, open goal ng ano niya, indoor run, tapos outdoor walk, outdoor run, yan, mga motorcycle, etc. Pero dito diba nakita nyo guys kanina yung sports niya, tatlo lang press natin, run, sit-ups, mga exercise niya.
Tapos yung skip is yung, ang tawag dyan, jumping rope niya. Nag-jumping rope ka. So, yun. So, try natin. Try na lang natin guys yung indoor run. Yan. Yan. Start natin guys Dito rin try natin din kung accurate ba to. Long press natin. Run. Long press ulit natin. Run. So, ayan guys. Mahan nyo ako, tatakbo ako guys. Pero dito lang guys. Yeah. So, yun guys. Takbo tayo. Kunyari guys. Umaya ako. Tignan natin yung calories na nababawas guys. Okay guys. Don't try this at home guys Yan. Pakita natin sa inyo. Sure guys. Sa Apple Watch guys. Meron ng 1 kilocalories na lumabas. 2 na actually. Sa Fit Pro 1. Yun. So, nag-i-stationary lang ako. Hindi ko alam na ginagawa ko. Fast forward guys. Tumatawag guys. Ayan guys Bilis ng response niya guys, makikita nyo. Tatawag guys. Pero ang difference nila guys, ang Fit Pro guys, wala siyang answer call. Compare sa Apple, may answer call siya. Pwede siya ma-decline din guys. Mas pwede rin siya maayos yung settings guys. Pwede rin mag-notifs yung Twitter guys, Facebook, Line, WhatsApp, Instagram, etc. etc. Kung anong apps sa social media na ginagamit mo guys. Dito na magtatapos ang Shopee review namin for the Y68 smartwatch guys. Yun. Sana guys nakatulong kami, nakapagbigay kami ng information tungkol sa smartwatch na to, tsaka yung comparison nila ng Series 5 Apple Watch guys. See you ulit sa Shopee review namin guys. For more videos, like, share, syempre, and subscribe to our channel guys. Yun. So, see you in our next reviews. Let's go.